Ito ang kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad ang mga inaanyayahan sa piging ng kordero. Panginoon, hindi ako para dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Tayo po ay magsilungod para sa panalangin sa mga biktima ng extrajudicial killings, para sa kanilang naiwang pamilya at sa mga kaluluwa sa purgatorio, sa pagtunog ng kampana sa ikawalo ng gabi.
Ama naming nasa langit, sa inyong dakilang pag-ibig, nilikha ninyo kami na iyong kawangis. Pinagkalooban niyo kami ng buhay na walang na dapat naming igalang, pangalagaan at mahalin. Buong kababa ang loob naming hinihiling na patigilin na ninyo ang extrajudicial killings dito sa aming bansa. Kawaan po ninyo ang mga kaluluwa ng mga kumanaw sanhi ng EJK. Naway ang kanilang naiwang mga pamilya ay magkamit ng katarungang hindi mawalan ng ikabubuhay. Manatili nawa ang kanilang pag-asa sa inyong walang hanggang habag at sa buhay na walang hanggan. Ipagkaloob po ninyo na ang mga nagtutulak at gumagamit ng illegal na droga ay magkaroon ng lakas ng loob na tumigil na. Gayon din naman naway ang mga sumuko na ay magsumikap na magbagong buhay ay muling makapagsimula at huwag mapahamak. Naway ang mga may kapangyarihan ay matutong magpahalaga sa buhay bilang kaloob ng Diyos. Naway maging instrument sila ng pagliligtas at hindi maging sanhi ng anumang kapahamakan ng kapwa. Kasabay ng pagtunog ng mga kampana, ipinapanalangin namin ang mga kaluluwa ng mga kapatid naming naging biktima ng extrajudicial killings at lahat ng mga mahal naming yumao. Sa inyong awa at haba, maranasan nawa nila kung walang hanggang kapayapaan at kagalakan kaisa ninyo sa kalangitan. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo. Magpasawalang hanggan. Amen. Maria, ina ng buhay, San Pedro Calusod, San Pablo Unang Ermitanyo, San Martin de Porres, patron ng mga may sakit. Manalangin tayo. Ama namin ang pagmahalangin ng ginagsaluan ng piging na nagbibigay buhay habang papalapit ang dakilang kabistahan ng Pasko. Lalo na wa kami makinabang ng may pananabik sa pagiging marapat sa pag-iwang sa pagsilang ng anak mo na siyang namamagitan magpasawalang hanggan. Amen. Mamaya po ay may misa tayo ng isa pa. 8 o'clock ng umaga. Mamayang gabi ay may misa tayo para po doon sa paghahanda natin sa matawagin po natin ay midnight mass. Pero midnight mass natin ay 8:30. Kasama na po yung patuluyan. So 8:30 po na gabi. And then sa Lunes, sa araw mismo ng kapista ng Kapaskuhan, ang misa po natin ay dalawa. 6:30 ng umaga at 8 o'clock ng umaga. Para po sa Atrainta, sa Atrainta po may anticipated mass tayo para po sa misa sa araw ng Linggo. Yun ay ganap na ika-anim at kalahati ng gabi. And then para po sa December 31. Si papatak po ng araw na Linggo, December 31. Ang misa po natin ay 6:30 ng umaga. And then
villages. Yung sa hapon po, para po sa paghahanda namin sa bagong taon, tawagin natin ay Simbang Inis, ay alas 9 ng gabi. And then sa mismong araw ng bagong taon, 2018, 6:30 ng umaga at 8 o'clock ng umaga. Father, excuse me po, ano pang oras ang misa ngayong umaga? 6:30 po. 6:30 po ng umaga. Sa Pasko, 6:30 at 8 o'clock. No? So, dalawang misa sa Pasko. Pero sa pumamaya po lamang ay 6:30 lamang. Kasi po yung mga villages ay nakasimba na sila kahapon. No? Yung misa kahapon ay anticipated mass na. So, kaya po tayo magdadalawa ng misa sa Lunes. Kasi wala pong misa sa mga villages. Dito lang po yung misa. Kaya dalawa po tayong misa mamaya. Ah, dalawa yung misa sa Lunes. 6:30 at saka 8 o'clock. Mamaya, 6:30 lamang. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at ang Espiritu Santo. Amen. Umayo kayo. Taglay ang pag-ibig at awa ng ating Diyos. Salamat sa Diyos. Thank you.